Good morning once again, welcome back to my channel. So today's video, magre-repaint ako ng flarings ng Raider 150 at ang yung gagamitin nating spray paint ay dalawa lang, isang 39 sherlux black, ito po siya, at saka yung clear coat Champion clear coat. Ito po, kita nyo po. So hindi ko na nasimulan kanina mag video, nakatapos na ako ng isang pagpintura. So first coating tapos na, so second coating na. So ita time lapse ko na lang para mabilis. Let's go. So eto na guys, tapos na nating pinturahan yung second coating. So makikita nyo, shiny na siya. So hintayin na lang natin for 15 minutes tapos mag clear coat na tayo. Sa mga nagtatanong, ang ilang magagamit na pintura sa isang set ng flarings tsaka yung tapaludo, dalawang black na spray yung binili ko, naubos ko lahat. So hanggang ano lang siya, dalawang coating, second coating, kasi kung mag first coat lang tayo hindi siya masyadong maganda, kaya ginawa natin nag second coating tayo. So off ko muna tong video, tapos kakat ko na lang, tapos ipapakita ko na lang kung mag clear coat na ako. So guys, ito pala yung itsura ng motor ko. Bale yung chassis at saka yung tapaludo sa likod na pinturahan ko na ng itim. So makikita nyo medyo shiny na siya, tsaka yung dashboard na rin nilagyan ko na rin ng pintura. So dalawang pintura yung magagamit pag sinabay mo pati yung chassis magpintura guys. So 15 minutes na. So balik na tayo dun sa flarings, i-clear coat na natin siya para matapos na, tapos ikakabit na lang natin. So guys, 15 minutes na at saka tuyo na yung ating pintura. Gagamitin na natin to champ na clear coat. Ito siya. So ita time lapse ko na lang para mabilis. Here we go. Let's go.
ayan guys, so tapos na yun nating clear coat. Punta na tayo doon sa chassis ng motor ko. Ilalagyan na rin natin yun ng clear coat. So let's go. So yan, tapos na guys. So nalagyan na natin ng clear coat lahat ng pintura ng ating Raider 150 carb. So next ay papatuyuin na lang natin yung clear coat, tsaka i-assemble na natin ulit. So ayan na, maganda yung mga clear coat, para siyang may wax. So ililipat na lang natin siya para i-assemble. So let's go. So eto na guys, na ka-decide na tayo kung saan lugar natin siya ikakabit, hindi mainit. So ita-time lapse ko na lang para madali. So let's go.
So as you can see, maganda na yung output. So second coating lang yung nilagay natin kasi yun lang kaya ng dalawang pintura. So bukas darating yung stock na decals na bili ko sa Shopee sa halagang 600 pesos dala shipping fee, pero 550 lang siya. So ilalagay natin siya bukas. So mga naging problema ko lang siguro, ma-advise ko lang kung magpipintura kayo, huwag kayo sa mga open area kasi naalikabukan yung play rings at nagbabump siya, hindi na siya nag-i-even. So kung titingnan natin mabuti, meron siya mga puting spot, pero manageable naman, mawawala rin yan pag nalagyan na natin ng decals. So overall, yung DIY natin ganda naman, satisfied naman ako sa output niya. So dito na nagtatapos yung video natin. Kung nagandahan kayo sa channel ko or sa content ng channel ko, please subscribe to my channel. Susunod na video ko naman ay ilalagyan natin siya ng stock decals na red. So see you in the next video guys. Bye bye.